Okay guys, good good afternoon. For today's videos is about nagugutom kami kaya dito kami sa SM, dalawa ng kaibigan ko, si Karen. Nagugutom kami, galing kami na exam kaya kain-kain kami ng halo-halo at saka turon-turon. Okay? Let's eat. Omega. Okay guys, alam niyo ba anong tawag dito? Ice cream. Cold sugar. Alam niyo ba ano ito? Kailan mo ani? Mao ni among itarin sa among turon. Turon nga murag kadako sa ambot na lang. Sa kanin ako kailan turon. So guys, lami kaayo. Oh, di ba? Kumusta ka na dyan, Miss Karen? Kaway-kaway ka naman, sarap ba? Lamig kayo. Lami kayo. O diba, ang ganda ng kaibigan ko. Ayos ganiha sa exam. Na pa. Kaon pa. 10 minutes.